Anong pangalan mo? Josephine po. Josephine Salazar na lang. Sinabi mo ba na ikaw isang si Capri ang pangalan mo ay Diego? Hindi mo maalala. Sinabi mo ba isa kang anino? At sinabi mo bang ikaw isang duwende? Nasaan ka yung nakakita ka ba ng liwanag? Sabi mo kanina sa akin nagising ka na parang araw Opo. sa loob ng kwarto nyo doon sa Mindoro. Opo. Ngayon, pagbilat mo, nandito ka na. Kung natamaan mo yung araw, hindi mo kakayanin yun. Yun ay liwanag ng pag-ibig ng Diyos. Meron ka kasi daw na saging. Ikaw, pwede ba kita makausap bilang instrumento ng Diyos sa loob ng katawan ng taong ito? O pwede ba kita makausap bilang instrumento ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno? Kapayapaan at pag-ibig ng Diyos ang dapat maghari sa aming buhay at ganon din sa iyo. Sumaiyo ang Panginoong Kristo. Bakit ka nasa loob ng katawan ng babaeng ito? May galit o inggit ka ba sa kanya? May gusto ka ba rito? Tinatanong kita, may gusto ka ba sa kanya? Maririnig kita kung magsasalita ka. Gamitin mong iyong utak at gagamitin ko rin ang aking utak upang magkaintindihan tayong dalawa. Naririnig mo ako? Hindi kita sasaktan kung makikipag-usap ka bilang instrumento ng Panginoon Kristo. May pahintulot kami makipag-usap sa Panginoon laban sa inyo upang mapatunayan lang namin kung kayo ang nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. O pwede ba kita makausap? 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 Ayaw mo talaga. Sa pangalan ni Jesus. O pwede ba kita makausap? Sa pangalan ng Ama. O pwede ba kita makausap? O pwede ba kita makausap? Pag sinakta mo ang katawan niya, talagang pumapalag ka. Hindi na kita kakausapin. Totodasin agad kita sa loob ng katawan niya. O pwede ba kita makausap? Sagutin mo yung tanong ko. O pwede. Huling pagkakataon mo to. Lalayuan mo ang batang ito. Lalayuan mo siya. Alam mo, naririnig kita ng mental telepathy ko. Isa kang... Ipakilala mo kung sino ka. Yung totoo. Naririnig kita. Ang boses mo. Gumagano ka sa akin, di ba? Lalayuan mo ang batang ito. Anong nilalang ka? Elemento ka ba? Tao ka? Espiritu ka ba? Sagutin mo. Ayaw mo akong kausapin. Mapilit ka, ha? Sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Ano? Lalapa ka pa? Ano? Selyohan siya, magnetiko. Upang hindi makawala sa kanyang gabi, atin ang liwanag, kapayapaan ang aking dala. Panginoong Jesus amang Nazareno, selyuhan po ang buong bahay namin. Humingi ako ng pahintulot. Tinatawag ko ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gumagawa ng langit at lupa. Tinatawag ko ang Panginoong Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. Bibitawan mo ang batang ito? Naririnig kita. Bakit ayaw mo magsalita sa aking utak? Naririnig ko ang katawan lupa mo sa loob ng katawan niya. Makikipag-usap hindi. Makikipag-usap hindi. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak. Makikipag-usap hindi. Ayaw mo akong kausapin. Ayaw mo.
Bigyan ng kuryente. Ano? Makikipag-usap pwede. Titigayin kita. Titigayin kita sa katawan niya pag hindi mo kinausap. Bigyan ng kidlat. Makikipag-usap pwede. Selyuhan ng mga kamay upang hindi makatakas. Palitan ng antas ng dasal. Pinakamataas, magnet ko. Ipagkaloob mo. Nabali ang palito. Ano? Makikipag-usap ka. Sagutin mo yung tanong ko. Lulubayan mo siya, hindi. Sa pangalan ni Jesus. Lulubayan mo, hindi. Wala kang karapatan na umagaw sa katawan lupa ng taong ito. Liban lang ang aking ama may karapatan na kumuha sa kanya. Naintindihan mo sinasabi ko, demonyo? Narinig kita sa aking mga katawan. Narinig kita sa aking mga laman. Narinig kita sa aking mga tenga. Bibigyan kita ng isang pagkakataon pag hindi mo nilubayan to. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo, ihinto kong dasal ngayon, siniliwan kita. Lulubayan mo siya, hindi. Kaya mo. Ikaw mapilit. Pinagbigyan kita. Pasintabi po, Ama! Bigyan ng kuryente. Bigyan ng apoy. Bigyan ng tubig. Ano? Tanggalin mo yung sakit. Kunin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Gamitin yung kamay mo. Kalasin mo. Ayaw mo. Ayaw mo. O, kunin mo. Ayaw mo talagang bitawan, ha? Matagal na to sa katawan niya. Talagang sasaktan kita. Sasaktan kita. Bibitawan mo siya, hindi. Bibitawan mo, hindi. Bibitawan mo. Okay, kalasin mo yung sakit niya. Linisin mo ang katawan niya. Ubusin mo. Tapon mo. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya. Itapon sa lupa. Huwag mong masyadong hatakin ang kanyang damit. Itapon mo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang karyan mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Patawarin mo ako, Panginoon Kristo, sa lahat ng aking nagagawang kasalanan. Kayo ang una't maghari sa aking buhay at ilawan niyo po ang aking mga kamay sa oras ng aking tinatawag po ang iyong pangalan. Amen. Hanggang lahat. Alam ko na, maitim ka, matulis ang iyong mga tenga. Narinig kita, nagsalita ka sa aking tenga. Sabi mo kanina sa akin, gumanong ka, kaya na-detect kita. Yung meron akong panrinig, mas malakas pa. Sa normal natin. Alas! Ubusin mo! Pag hindi mo ginamit, sasaktan kita na sasaktan. Hindi ka rin makakawala dyan. Bakit? May gusto ka ba sa batang ito? May gusto ka ba sa kanya? May gusto ka? May gusto ka? O sige, kalas. May gusto ka kay Josephine Salazar. Sige, kalas. Kailan ka pa nasa loob ng katawan niya? Huwag mong pakialaman ang kamay niya. Pipilipitin kita. Kailan ka pa kailan ka pa sa loob ng katawan niya? Hoy, itim! Kailan ka pa sa loob ng katawan niya? O sige, kalas. Ubusin mo pa yan. Marami pa daw. Sabi ni Magnetico. Pasukin sa Magnetico. Para kang patay. Bakit? Yan ang amoy mo. Para kang amoy na hindi ko maintindihan. Para kang mabantot na, para kang sinama ng, ano ba ito? Yung itlog na bugok. At saka parang amoy daga na patay. Alas! Alam kong itim ka. Pero gusto ko mapatunayan kung anong nilalang ka. Kung ikaw ba'y masamang espiritu, elemento ka ba, kapre ka ba, maligno ka ba, o inkanto ka ba? Ano ka ba doon sa lahat? Sabihin mo! Maligno? Ano? Ano ka? Sabihin mo ang pangalan mo! Anong tawag sa'yo? Kapre? Kapre talaga? Gano'n ka ba kalaki? Kasing taas ka ba ng bahay namin? Dalawa klase ng kapre. Malaki pa sa puno, kasing taas lang ng bubong ng mga 10 feet ang taas. Ano ka ba? Alin ka doon? Mataas na mataas ka?
Sabi niya. Okay, kalas. May gusto ka rito? May gusto ka sa kanya? Ilan ba kayo sa loob ng katawan niya? Ilabas mo na yung boses mo. Pagbigyan siya, magnetiko. Rafael, pagsalitain siya. Pag umatake, ibigay mo ng karapat-dapat na parusa para sa kanya. Hayaan ko kayong manakit sa kanya. Sige. Tinatawag ko si Ella. Pasintabi sa iyo, Ella, iya. Bigyan ng liwanag at sa payapaan. Sige. Kapre, may gusto ka sa kanya. Saan ka nakatira? Sa puno, maraming puno. Alam ko naman, lagi kayo sa puno, sa bahay, sa puno. Saan kayo saan nakatira? Sa Pampanga, saan lugar? Saan? Mindoro. At kagalit. Ito kung sasabihin na naman ito, pinukulang ito. Ito pinukulang. Kailangan ma-detect mo yung sinasabi ng nasa loob ng sense mo. Kahit nakita ko na siya, gusto ko patunayan yung narinig ng mental telepathy ko at tenga ko kung sino nagsalita. Ngayon nagpakilala na siya. Oy, may tumitigil ka. Huwag ka makinig sa usapan namin. Kalas ng kalas sa sakit niya. Marami pa daw. Tanggalin mo lahat yan. Pagbibigyan kita. Dalawang kamay, gamitin mo. Ubos. Ubos. Huwag ka na babalik ka, pre, ha? Hindi mo to, dapat ka magkagusto dito, tao lang to. Dapat sa kapwa rin namin tao, naintindihan mo. Ikaw lang ba mag-isa sa loob ng katawan niya o mayroon pang iba? Sagutin mo ako. Ikaw lang ba? Ha, pre? Ikaw lang ba? Ay, mahirap maging bingi-bingihan. Sige ka. Pag pinapasok ko sa'yo si Magnetico, bahala ka. Nagpapahinga na yun. Pag tinawag ko siya, inistorbo mo. Ano? Ikaw lang ba sa loob ng katawan niya, kapre? Kapre! Ayan, wala. May gusto ka sa kanya? Ilan liwanag sa paligid mo? Meron ka ba nakikita liwanag? Ha? Wala. Patay ka, binulag ka nila. Kaya atake sila nang walang hindi mo na mamalayan. May gusto ka sa bata nito, taga Mindoro ka. Layo mo pinasyalan mo pa sa Pampanga Talagang hindi mo siya iniwan Ang tindi na pagmamahal mo sa kanya Bata pa to, 16 years old lang to. Parang apo mo na to sa kuko mo. Ilang taon na kapre? Kapre, lahat ng kapre may mga taon sa mundo nyo. Ano, ilang taon ka sa mundo nyo? Itatansya ko lang sa mundo namin. Ilang taon ka na? 47 sa mundo nyo. Times ka ng nasa 74 na siya. Iba mundo natin. Iba advantage ng natin. Matanda na to. 47 ang kapre sa mundo nila. Nasa 74 na sila. Matanda na. Matanda na to. Apo mo na to, naiintindihan mo? Ano ba nagustuhan mo dito sa batang ito? Pangit to. Hindi to maganda. Oo. Pangit ang batang ito. Gusto mo bang maging asawa mo pangit? Ha? Naiintindihan mo? Ayaw mo na rito. May gusto ka pa rin. Papre! Kinakausap kita. Bibitawan mo siya. Kalasin mo lahat. Ubusin mo. Lahat. Kalas. Ubos. Naninigarado lang ako para ma-detect ko na ubos mo lahat ng sakit niya. Anong pangalan mo, kapre? Bigyan mo ako ng pangalan mo. Lahat ng kapre na nakakausap ko, sabi ni Lolo Andres, may mga pangalan daw. Kasi siya isang duwende. Tawag sa kanya ay prinsipe, pero may hari sa kanila. Sabi niya, mga duwende daw ay may mga pangalan lahat ng mga elemento. Posibleng wala. Para din sila mga tao. Anong pangalan mo, kapre? Anong tawag sa lugar mo? Sa pangalan sa'yo? Sa mundo mo? Anong tawag sa inyo? Alam ko, kapre, anong tawag sa'yo? Pangalan, kapre, anong pangalan mo? Kakausapin mo ko hindi? Anong pangalan mo? Ibigay mo sa akin ang pangalan mo. Kung hindi, susugatan kita sa araw nito. Papatayin kita. Anong pangalan mo, kapre? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Sa pangalan ni Jesus Kristo. Anong pangalan mo, kapre? Anong pangalan mo? Itutusok ko ang sibat ni Rafael sa isipan ko. Itidiretso ko sa puso mo. Anong pangalan mo, kapre?
Ano ang pangalan mo, kapre? Ibigay mo ang pangalan mo sa akin. Walang pangalan! Mayroong pangalan ng mga kapre. Ano ka pinanganak sa mundo nang walang pangalan? Ano ang pangalan mo? Wala. Ano ang pangalan mo sa mundo nyo? Sagutin mo yung tanong ko. Diego! Diego. Sige, tanggal. Alam ko may mga pangalan kayo. Si Lolo Andres ay isa siyang prinsipin ng puting duwende. Nakilala ko siya dahil pinagkalob siya sa akin ng Panginoon Kristo. Doon ako natutunan ko lahat ng mga elemento ang kainaan nyo. Alam kong lahat ng kainaan ang mga elemento. Dahil siya, 500 taon na siyang buhay. Naintindihan mo? Si Abraham at si Jose at saka si Lolo Andres ay magkakapatid. Sila ay mga prinsipe. O, kita mo, dami mong nilagay sakit. Kaya pala, marami akong natitik sa kanyang sakit. Tubusin mo. Ano ba pinagugusto mo dito kay Salazar, kay Josephine? Anong nagugusto mo? Diego. Diego, kapre! Anong nagustuhan mo kay Salazar, kay Josephine? Kakausapin mo ko, sasaktan kita. Ano ba nagustuhan mo sa batang ito? Ano ang nagustuhan mo? Ayaw mo talaga ako usapin. Itataas ko yung antas. Talagang gusto mo talaga makipag-away sa akin, ha? Kahit sa'yo ang gabi, tanda mo, kaya kitang patulan. Kakabitan kita ng cross. Anong kinagusto mo kay Josephine Salazar? Isa, mababa pasensya ko. 2, kahit hindi mo tanggalin yung sakit niya kung magkakalas. 3, ano? Anong nagusto mo? Anong nagusto mo? Maganda! Okay, kalas. Maganda? Okay, kalas. Babalik ka pa. Iwanan mo na siya. Maghanap ka na ng magmamahal sa'yo, Diego. Naintindihan mo? Ang ganda-ganda ng pangalan mo. Ikaw si Diego. Ha? Siguradong isa ka lang taga sa loob ng katawan niya. Wala nang patay dyan sa loob ng katawan niya. Sigurado ka, Diego? Diego! Meron ka ba dyan, meron pa dyan sa loob ng katawan niya? Ilan kayo, Diego? Nadidetect ng sense ko, meron pa daw kakaiba sa loob ng katawan ng batang yan. Ilan kayo, Diego? Diego! 3! Sino yung 2, Diego? Duwending ano? Itim, pula. Hindi naman nananakit ng duwende puti. Anong kulay ng duwende? Ano yung isa, Diego? Ako na makakalam ko anong klase siyang duwende. Ano siya? Ano yung isa? Sinabi mo na ang kalahi mo. Ano yung isa? Itim na ano? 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 Anino! Anong nino? Anino! Ah, itim na anino. Kaya pala, ba't ganyan ang mukha niya? Parang may mga, parang batik-batik na hindi ko maintindihan. 3 pala sila sa loob ng katawan niya. Si Diego ay baliw na baliw sa kanya. Yung isang itim na duwende at saka isang anino. Kaya pala, sabi ko, parang malamig ka. Parang patay. Ah, kalas. Ubusin mo yan, Diego. Maraming salamat. Isinuklong mo ang iyong nabantag nito. Sinabi mo sa akin at nagkwento ka. Ibig sabihin, niligtas mo ang sarili mo, ha? Pagbibigyan kita, papakawalan kita. Okay. Huwag ka nang papasok dito, Diego, ha? Diego! Nakikinig ka sa akin? Itataas ko ang dasal sa konting antas kasi may maligno dyan. Ay itim na anino. Maano yung itim na anino eh? Medyo mabigsik ng konti. Umahanda na yan. Kanina pa yan. Nagdarasal sa akin. Inaatake niya ako. Sige. Tanggalin mo, Diego. Meron pa, wala na. Talaga. Pero bago kita pakawalan, Diego, tatawagin ko muna yung 2. O pwede? Sige. Tabi ka ng konti. Isa-isain ko kayong 3. Pasintabi po Panginoong Hesus sa mga Nazareno. Humihingi po ako ng tulong at gabay upang bitbitin ang 2 pang natitira na isang duwendeng itim at isang anino. Alin sa 2 po, pwede ko po ba silang makausap para tanggalin nila kung anumang ginagawa nila sa batang ito. Tinatawag, pasintabi po, dumidikit na pala kayo sa palad ko, parang humigop kayo. Maraming salamat po Panginoon Hesus sa mga Nazareno. Nandiyan ka na pala. Pusak ang sinipsip ng palad ko. Pwede ba kita mausap? Ano ka ba? Duwende? O anino? Magsalita ka. Ikaw na sinipsip ng palad ng kamay ng Panginoon Kristo.
Sino ka sa loob ng katawan niya? Sino ka? Sa pangalan ni Jesus, sino ka? Ano ka? Duwende ka ba o anino? Anino? Bakit may gusto ka ba rito sa batang to? Wala. Wala, eh bakit nasa loob ng katawan niya? Huwag mo nang pagpipilitin makawala dyan. Kusa kang sinipsip ng palad ko. Kalasin mo. Kinuha ka na pala ng Panginoon Kristo kasi sa inyong gabi ngayon. Kalasin mo. Kung wala kang gusto sa batang yan. Anino? Taga saan ka, anino? Saan ka niya nakuha? Dito ka ba niya nakuha sa Pampanga, sa Mindoro? Saan? Mindoro? Magsama-sama kayong tatlo. Apakawalan ko kayo. Kalasin mo muna. Wala kang gusto sa batang ito. Bakit? Kalasin mo. Hindi kita pinapahinto. Ang tinatanong ko, bakit ka pumasok sa batang ito? Huwag mong saktan ang katawan niya. Ayusin mo pagpagpag. Pag nagkaroon ng galos yan, sasugatan din kita. Ayusin mo pagpagpag. Medyo ayusin mo. Para ka nandidiri. Sige, kalas. Babae ka ba? Anino? O lalaki? Hindi mo alam? Babae ka ba? O lalaki? Anino? Anino ng kadiliman? Ano ka ba? Kasarya mo? Babae ka ba o lalaki? O bakla? Kasi may ganun kami. Alam mo, pwede naman kita sabihin babae. May babae naman Martin ganyan. Pero mas masahol ka pa sa ano. Anong klase kang anino? Kadiliman. Yung unang panahon, meron talagang katulad ng mga panahon natin. Yung malalambot ng puso. Anino? Hindi mo alam kasarya mo? Sige, kalas. Nagulat ako, sinipsip ka ng palad ko. Kalas. Ang dami naman nakapasok dito, matagal na siya may sakit. Yun yung sinasabi ko nga doon. Baka iba rin siya tumitingin yun. Oo, matalim ang kanyang mga mata. Para mata ng mga demonyo. No, minsan, kung matigas ang ulo nito, sumasagot sa inyo, hindi siya yun. Ayun nga. Oo, minsan, pagka ablurot Ayun, minsan sinusumpong Oo, siya bibigyan talagang siya. ano. Hindi siya yun. Meron akong ginamot na hindi ko napabanggitin ang pangalan niya. Sinapian siya ng 3 engkanto. Akala ng nanay niya, kasabunutan niya pa anak niya. Hindi niya alam. Maligno na sa loob ng katawan niya. Pinapatanggal yung maligno sa loob ng katawan niya. Kung ano daw salbahe ng pamangkin niya, sobrang man daw pait sa nanay niya. Hindi niya pala alam yung anak niya, hindi niya na pala anak ang kaaway niya. Kung hindi sinapian siya ng mga masasamang espiritu. Tingnan mo. Tingnan mo kami niya. Minsan, may nagtatanong sa akin bakit daw minsan siseryosohin ko ang paggagamot sa ganito. Pag sineryoso mo to, alam niya natatakot ang puso mo. Kailangan, sa mga ganito, mga elemento, hindi to kinakatakutan. No, matatakot ka talaga nito pag nakikita mo talaga sila ng personal. Para makakaroon ng under-shock ang puso mo. Pero pag sanay na kasi kami niya, sanay na ako. Dati, inaamin ko, siniseryoso ko yun. Takot na takot ako magkamali kahit huminto ang pagdarasal. Simula natuto na ako makipaglaban sa mga exorcist. Minsan parang binibiro ko na lang sila. Kunyari, nagagalit ako ng todo-todo. Pinaparamdam ko ang takot sa puso nila. Ginagamit ko rin yung takot ng puso nila. Yung nasanay na ako, baliwala na sa akin. Kaya gano'n na lang ako makipag-usap. Pero yung mga exorcist, hindi ako ganyan makipag-usap. Pag nagpakilala sila ng mga demonyo, JP, exorcist sila, yan, hindi ako nagbibiro sa kanila, hindi ako nakikipag-usap na matagal. Kasi hindi sila marunong makinig sa Diyos. Bakla. Walang alam yan sa ginagawa ng anak mo. Kahit tanongin niya mamaya. Kahit tanongin mo yan. Tanongin niya ano ko mamaya. Walang alam yan. Si mama ganun din. Lantik ako. Yung nanay nga niya. Yun Si Sabi Martin niya, na? 35 years old lang siya. 47 na siya. Di Yung pa dumagali sa amin. Okay na, balik no. Wala na. Hindi ko kinukwento. Makinig ka sa akin, wala na. Ay, bakla! Bakla ka? Anino? Sige. Bakit ka pumasok sa batang ito, Anino? Anino ng kadiliman. Bakit ka pumasok sa bata? Bakit? Ano na gusto mo? Ano bang pake mo? Ay wala po akong pakialam. Ang pakialam ko lang ibalik sa pananampalataya. Ang misyon ko ay lipunin ng mga demonyo. Ang sabi ng aking ama na si Kristo, na si Kristo, si Jesus, ikaw aking anak na isisugo ko bilang instrumento ko sa lugar ng Pampanga. Ibalik mo ang mga anak ko sa pananampalataya. Ako ang iyong magiging bibig at lalangisan ko ang iyong salita. Ako ang magiging sandata at liwanag at pag-ibig mo para sa puli ng mga demonyo. Ang mga demonyong Suwail
ay bibigyan kita ng pahintulot na kung anong dapat mong gawin sa kanila. Nasa sa iyo ang pasya. Kung binabastos ka ng kalaban mo, karapatan mo kung anong dapat gawin sa kanya na walang galang sa akin, di wala rin galang sa iyo. Ang walang gumagalang sa iyo mga elemento at espiritu, dapat silang malusaw at ibabalik ko sila sa impyerno. Kung sasabihin ko sa iyo kung sino ko, maniniwala ka ba? Kung sasabihin ko sa iyo akong pinakamababang instrumento ng Panginoong Kristo, isa lang ako kasi laki lang ako ng butil ng bigas. Yung maliit na butil na bigas ay tutusok sa lalamunan mo at sa puso mo. Pasasabugin ko liwanag para lang malusaw ka kadiliman. Bastos ka kung magsalita sa aking ama. Wala kang takot. Wala kang takot sa aking ama. Bakit ka ganyan makipag-usap sa instrumento ng Panginoong Kristo? Sinusubukan mo ba ang aking pasyensya at kapangyarihan ng aking ama sa kaliwanagan at pag-ibig niya? Ha? Ngayon, ibabalik kita sa impyerno. Ikaw ang una kong totodasin. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, ibinigyan niyo ako ng karapatan na putulin ang hininga ng masamang usok na ito. At anino ng kadiliman, ang pagbabastos sa aking ama ay wala kang karapatan bilang anak niya o sino ka man na nilikha ng isang kadiliman sa sukdulan ng kasalanan. Inahatulan kita ng kamatayan at ibinabalik kita maitim na usok o anino ng kadiliman. Ibinabalik kita sa pinakamailalim ng impyerno na hindi mo pa napupuntahan sa tanan ng buhay mo. Tinatawag ko si Rafael sa araw na ito. Kakalasan kita ng hininga. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, bigyan ng sandat at apoy ang kamay nito upang putulin ang hininga ng masamang usok. Wala kang bastos ka sa aking ama. Ngayon, tinatawag ko ang duwending itim na huling pumasok sa loob ng katawan niya. Yan, duwending itim. Umayos ka, umupo mo. Anong ginagawa mo dito sa babaeng ito? Lalaki ka ba, duwending itim, babae? Lalaki ka? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan punso? Saan? Saan bahay? Maraming bahay. Sa Mindanao? Sa Pampanga? Saan lugar? O, kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Anong nilagay mo sakit sa kanya? Anong nilagay mo sakit sa kanya? Ano? O, kalas. Gamitin mo kamay mo. Kalasin mo. Isinuplong kayo ni Diego, yung kapre. Lalaki ka. Ipakilala mo na yung boses mo. Huwag mo na gamitin ang boses niya. Para hindi mapagod ang kanyang ngala-ngala. Ilabas mo yung totoo mong boses. Duwende. Anong pangalan ng duwende? Itim. Itim ka ba? Anong pangalan mo? Lahat ng duwende may mga pangalan. Sabi ni Lolo Andres. Siya ay isang prinsipe ng duwende. Anong pangalan ng duwende? Ano ang pangalan mo? Susugatan kita. Ano ang pangalan mo? Ayaw mo akong magsalita. Gabriel? Rafael? Ba, ang ganda ng pangalan mo. Pangalan ng mga anghel ah. Sige, kalas, Rafael. Duwende itim, kalas. Ilabas mo na yung boses mo, Rafael, na duwending itim. Ipakita mo sa mga tao ang boses mo. Magsalita ka. Alis na ako! Makita mo. Sige, kalas. May gusto ka rito? Bakit mo siya sinasaktan? May ginawa ba siya? Nasaktan ka ba niya? Tinanggal niya yung bahay ko. Anong bahay mo? Kasi may Sige, kwento mo sa akin. Pagbibigyan kita, papakawalan kita. Yan ang gusto ko. Isabihin mo yung boses mo. Sige. Medyo wag siya higpitan. Mga anghel ng Diyos. Inuutusan ko kayo bilang instrumento ng Diyos. Sabihin mo yung boses mo. Magpakilala ka. Rafael, duwende. Sabi mo. Tinanggal niya yung bahay ko. Bakit niya tinanggal yung bahay? Anong ginawa niya sa bahay mo? Tinanggal niya. Ano? Tinanggal niya. Kaya nga, sinira niya, tinanggal niya. Bakit niya tinanggal? Saan kanya banda tinanggal? Sakingan. Sa Sagingan? Sige, kalas. Doon sa Mindoro? Kaya ginantihan mo, ano naman binigay mo sakit sa batang ito? Bata pa to, malaking bulas lang. 16 years old lang to. Anong ginawa mo sa kanya? Ano nga binigay mo sakit? Natural, sinira bahay mo, hindi mo binigyan sakit, niloloko mo ba ako? Matataw, isusumbong ka ba ng kapwa mo maligno? Kung hindi niya sinabi yon,
At masisipsip ka ba ng gitna ng palad ko? Eh, binigay ito ng Diyos. Malay ko ba bigla kung parang may humigot dyan na, parang may lumabas dyan ng energy at bigla kayong hinila. Hindi ka hilain ng Diyos. Anong binigay mo sakit sa kanya? Pampano yan? Para sa dibdib, para ano yan? Para mawalan siya ng hininga? Para kapusin ang hininga? Eh, ganun din yung papatayin mo rin siya. Ano ba? Para nga ano ginawa mo sa dibdib niya? Nahihirapan ko siya. Pinahihirapan mo siya. O sige, ka mag-alala. Ako nang hingi kapatawaran. Ha? Naintindihan mo? Pwede ba akong humingi ng pabor? Ako nang hingi ng tawad bilang instrumento ng Diyos. Ha? Tumingin ka sa aking mga mata para makita mo yung kalaban mo. Nakikita mo ako? Makikita mo ko kahit hindi mo buksan ang kanyang mga mata. Nakikita mo ako? Ha? Tumingin ka ng timangala ka ng konti sa ulo ko. Nakikita mo ako? O, sino yun? Sino yung nasa ulo ko? May nakikita ka ron? Rafael! Duwende! May nakikita ka? Ano? Sino siya? Hindi mo kilala? Kita mo, kung wala sapi yan, tingnan mo yung mata niya. Hindi niya mabuklat masyado, tirik na tirik. Yan ang sinasabi ko may sapi. Ito yung pinagpapatotoo na may sapi ang isang tao. Kaysa yung mata, parang nakatingin sa inyo ng ganyan, tapos parang papikit-pikit pa. Wala siyang sapi. Kita mo yung mata niya. Nasa taas, nasa area yung gitna ng mata niya. Ibig sabihin, merong nakapasolog ng katawan niya, nagsasalita siya. Pero kahit tanong mo. So, sige na, tanggalin mo at hindi pinakita ng Diyos. Kalasin mo na. Ako nangingi ng tawad. Patawarin mo tong babaeng ito. Bata pa to, naintindihan mo? Ha? Gawa ka na lang ulit ng bagong bahay mo, ha? Sagingan. Ano bang gusto mong alay? Pagbibigyan kita, alam kong alay nyo, pero yung kaya lang nila. Papasabi ko doon sa, sa sagingan. Anong gusto mo? Oh, saan ko? Duwende nga siya. Tinapay. Alam ko na ang gusto mo. Bigyan mo siya ng tinapay o pandesal buns of monay ba yun? Yung nasa gitna lang, isang piraso. Di ba, pag bumili ka ng monay, isang piraso, doon lang sa gitna. Ilagay doon sa may sagingan. May sagingan ba kayo doon? Opo. Ilagay lang doon. Tapos lagaan mo siya ng isang itlog. Tapos balatan. Para mabagabag mo ang puso niya. Kasi may kasalanan kasi ang anak mo. Sinira niya. Ikaw, palayasin kita sa bahay mo. Di ba magagalit kayo sa akin? Sabi ko, magsilas ka dyan. Amin tong bahay. Wari ko doon sa may likod namin. Oo. Doon sa may Saan ka banda? Duwende. Sa likod nila? Ilabas mo ng boses mo para hindi mahirapan ang boses niya. Naintindihan mo? Sa likod? Sige, kalas. Wala na. Ilan kayo dyan? Binigyan kita ng, magandang pabor ha. Wala na dyan sa loob ng katawan ng bata. 3 lang kayo. Ay, wala na, patay na. Buhay pa ba yung isa? Nasaan ang isa? Sino kumuha? Hindi ko kinuha. Kinuha ng angkin ng Diyos yun. Salbahe. Wala na. Wala na sasakit sa dibdib. Sigurado. O, sige ha. Titignan ko ha. Huwag mong gagalawin. Huwag mong gagalawin. Ano niya ha? Akin ha? Meron pa daw konti. Kalas pa ng kalas sa buong katawan. Magbibigyan ko kayo. Lahat, linisin mo na yan. Makinig ka sa akin, Capre, Diego, at saka Rafael. Rafael pa pangalan mo, Duwende? Makinig kayo sa akin dalawa. Palalayain ko kayo. Pasensya na yung isa. Hindi ko na pinalaya. Salbahe. Nagagalit pa sa akin eh. Sige. Pagbibigyan ko kayo. Dahil sinira niya ang bahay nyo at ginulo niya ang tahanan nyo. Kaya mo, mamaya, papaluhin ko to sa kwento kaya pagsasabihan ko to. Maririnig niyo yun bago ko siya tanggalan ng alaala. Okay, kalas. Kita mo, ang dami mo nilagay. Yan ang sinasabing may sapi. Pag pinadilat mo yung mata niya, hirap na hirap siya. Tapos yung mata yung itong itim natin, nakataas. Tapos, pag di baling nakakausap mo ng pasyente, yung mata niya, walang tatagal na isang oras, 30 minutes yung mata na nakadilat ng ganun. Tapos yung mata, sumasabay lang yun, parang umiikot din siya. Kung hindi kakayanin ng normal na tao yun, lalo umabot ng 30 minutes. Pero yung mata, nakaganyan siya, tapos ganun lang siya ng ganun. Mabuti sana kung gumaganon siya, pero yung mata niya, napapaikot niya, tapos bigla siya nag-iiba ang boses niya. Yun ang sinasabing demon exorcist na. Tapos, gusto niyang umatake
ang katawan niya napakalaki, tas makikita mo nagpapangat ang mukha niya. Yun ang sinasabi mga demon na. Pero yung mga ganito, sabihin, hindi yan kinukulam. Hindi sinasaniban ng mga matataas na antas. May kanya-kanya kasing abilidad ang mga elemento. Wala na, meron pa. Rafael, duwending itim, meron pa, wala na. Meron pa, wala na. Diego, tigilan mo na to pag nanasa mo sa kanya, ha? Naintindihan mo? Sige, kita mo si Diego. Salamat po, Panginoong Hesus, Amang Nazareno. Maraming salamat po sa liwanag at kapayapaan. Papakawalan ko kayo. Bibit-biting kayo ng mga anghel ng Diyos. Dadaling kayo doon kung saan kayo. Naintindihan mo? Naririnig mo ako, duwending itim. Uutusan ko sila bukas ng umaga para tumawag sila doon sa lugar mo. Naintindihan mo? Alam ko naman, tinapay lang gusto mo, di ba? Alam ko na, itlog lang yon. Baka gusto mo pa ng alak. Ubas. Gusto mo? Ayaw. Alam ko, gusto mo malagkit. Mas ayaw nila yun kasi lason sa kanila yun. Alam ko naman. Sige, yun na lang ha. May kasalanan ng batang ito, patawarin niyo siya. Kasi siya ay walang alam sa mga lugar o dimension niyo. Naintindihan mo? Tao lang kasi kami. Tao at nagkakasala. Hindi kami katulad niyo na hindi basta-basta nagkakasala dahil alam niyo ang batas niyo sa espiritual, di ba? Kung hindi namin kayo nakikita, buong puso ko yumuyo ko sa inyo na bilang instrumento ng Diyos at dala ko ng kapayapaan, ipapahinan kita ng tinapay at isang itlog. Naintindihan mo na? Alam ko naman yung kung anong gusto mo. Sinabi na sa akin ni Lolo Andres yun. Ako anong dapat mabagabag kung kinakailangan lamang. Huwag kang alay ng alay. Hanggang hindi mo napapatunayan siya iduwende. Okay na? Tama na, Diego, ha? Naintindihan mo? Tama na rin, Rafael na duwende. Ang gaganda ng mga pangalan nyo. Napakatipuno ang mga pangalan nyo. Mga mandirigma. Salamat. Wala na. Kayo na lang dalawa. Umayo kayo. Bit-bitin siya, Rafael, ang karngel. Dalhin siya sa lugar nila. Maraming salamat, Ella, Iya, Andel. Humayo ka. Sa pangalan ni Jesus, pinapakawalan ko kayo sa pamamagitan ng pagsambit ko sa pangalan ng Panginoong Kristo at sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno. Pinalalabas ko kayo sa buong katawan ng taong ito at pinapalaya ko kayo sa utos ng aking mga anghel at utos ng aking Ama. Naging payapa ang aking isip at puso at sinabi niyong katotohanan, pawang katotohanan lamang. Amen. Pasintabi po, Panginoong Isus, sa mga Nazareno, o pwede ko ba po kunin ang kanyang kaluluwa upang ibalik na po sa kanyang katawan lupa? Tinatawag ko po si, ano pangalan ito? Josephine Salazar. Josephine Salazar. Josephine Salazar. Tinatawag kita at didilat mo na ang iyong mga mata. Maging payapang iyong utak at puso sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pangalan mo? Anong middle name mo? Santos. Anong apelido mo? Nanlalambot ka. Anong apelido mo? Sagutin mo muna tanong ko. Saan ka nagpunta? Saan sa kwarto? Sa bahay ng Sandor. Anong ginagawa mo ron? Matayo lang po. Sino nakita mo? May nakita ka ba liwanag? Maitim? Ewan. Hindi ko alam. Ano? Anong liwanag? Flashlight? Ilaw? Kandila? Ilaw na sa... Ha? Ilaw po sa araw. Ilaw sa araw? Ilaw sa araw? Yung ano po, maliwanag araw. Araw yung nakikita mo, hindi yung bumbilya. Pero gabi ngayon, di ba? Nakita mo doon maaraw, maliwanag. Hindi araw yun. Yun ay pag-ibig ng Diyos. Dapat kung araw yun, sigurado, naliligo ka na sa sariling pawis o baka nasusunod ang mga balat mo. Wala nakakakita, hindi mo kakayanin sa araw. Yun ay pag-ibig ng Diyos. Bakit nandito ka na ngayon sa Pampanga? Nakarating ka na? Ano paramdam mo pala? Nanginay ang katawan niya. Tope!